Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po is kakaiba dahil kakasa kami sa challenge na 100 pieces quick challenge. Ayan po mga ka-studio, mainit pa po ito, tsaka nagluluto pa din yung kapatid ko, ayan, no? Naglalagay pa sa sobrang init pa po niyan. Masarap kasi itong quick kapag mainit pa. Oh. So mayroon kaming sauce dito na sweet and sour. Ayan. Tapos dito naman ay spicy sauce. Ayan, madaming mga bombay at ahos. Ayan mga ka-studio, bago tayo mag-start, pray muna. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan. Tara po, mag-add po kami ng mga numbers dito po kung magkano na yung nakain namin. Counter. Nilalagay ng counter. So hindi namin alam mga studio kung kaya ba namin to hanggang sa mabusog lang po. Yes po. Kasi nag-crave kami ng quick. Kain po tayo. Init pa nyo? Mainit pa ito. Yan, start tayo sa 5. Yan o, 5. Hindi na 5, di mo no? Kadali ipon. Ang sarap mo. Wala pala itong timer ha. Grabe mainit ako. Ito talaga masarap, mainit pa. Yan, nakaubos ng 5, another 5. Hindi namin mamamadali, no? Anong tawag niya? Di madali, kay init pa kayo. Mainit ka pa. 5 down, another 5. Ito kasi, titiga siya kapag lumamig na ba. Yan, maganda, mainit pa lang kinakain na. Nilalagay po muna dito para tumulo po yung mantika. Yan, nakaubos ako ng 10. Sa mga mahilig sa street food dyan, kain po tayo. Kain po pala tayo. Sa ibang bansa mo, wala to. No? Pero mayroong quail eggs, pwede silang gumawa ng pang 15. As much as possible po, gusto namin na walang cut itong video. So sana walang mga tawag dyan sa Bisaya pa, walang mga kakulian ba. Ten down ako. Sarap ng sauce eh.
Ilahi ang kanang mga totoo na luto mo para bugnong. Banti lang kamay. Nitap eh. Ubos ko na 15. Sobrang ingat. Pinani gini siya sa quick. Ray humusuka bi muwang init. Nitap eh. Pasok mo no? Jam inita basam ni mag kuan na ni. Di mamong ka usa. Sobrang init talaga. Ingat ka mo pasok ka. Oh. Dito mo yung bago. ₱20 na sa akin, no? Bilis, no? Excuse me po. Mag-init pa kayo mo. Ano di ay? Parang di na kayo. Ay, sagol ka maglibog ta. Init pa kayo? Tumutuloy yung singot ko. Pusgan ako kung ano? Yan, pusgan na to. Init kita. 20 daw. Ang sarap po ng quick-quick. Ang suka man.
Mahirap pala ito na challenge, oh. Madami bang nakakuha nito? Hindi ko alam pa. Hmm. Pero sa tingin ko, ma'am, mas lalong hihirap to na challenge kung malamig na. Mm. Kasi kuhan ba, tumitigas tong kuhan ba, quick. Pang 30 to. Pang 30 no? Tama to no? Huwag mong buuhin ang pagkain mo. Hindi ko buo. Ikuhan mo ba, tungain mo muna ba, para hindi masyadong mainit. Hmm. Hmm. Lamig bisa no? Mm. Next up ay. Mm. Yung tagaluto pala namin, yung kapatid ko si Akdam. Good ha? Tumutulo yung sipon ko sa hangang. Sinsya na po kayo. $25 down. Ito, mga sipon na. Ako ng koga. Yan. Halang kayo mo? Ha? Sobrang anghang. Madami kasi yung siling nilagay ko ba. Kaya manghang siya. Tapos mainit pa, lalong manghang kaya tuloy yung kung kasinsya mo talaga kayo. Ilan na naubos mo? 25. Sa akin man pag 35 to no? Parang. Mm. Still. Init pa.
Excuse mo naman. Hindi pa to. Hmm? Hindi pa to man ito. Hmm. Mm. Ang puwerte do. Mm. Thank you, ma. Sabi ang suka, uy. Kunti lang pala yung nilaluto. Mm. $30 down ako. Itong 35 na to. Wow, ubus na. Meron palang nagtatrabaho mga ka-studio sa kapitbahay. Yan, pasensya na po kayo kung mayroon kayong marinig na grinder po. Kasi as much as possible, hindi namin kinakat, no? So, kung tumutulo si po namin, pasensya na din kayo kasi hindi namin kinakat ba. Kung mayroong mga dumaan dyan, yung sakyan na maingay, yun, pasensya na po kayo. This is 40 na? Mm. Ubos ako ng 40 mga ka-studio. Proceed po tayo. Kaya pa naman. Sarap kasi pag mainit. Talagang dami mong makakain ba. Na. Kunti na lang pala, no? Ang galing, luto ni Akda, oh. Pwede nang mag-asawa. May crispy pa. Pwede nang mag-asawa, kapatid ko. Init. Magpapasalamat muna tayo pa sa lahat na nagbati. Mm. Lahat po ng bumati kay Sak sa kaarawan niya, maraming salamat po. Maraming salamat po. 6 years old na po siya. Itong hinanda pala namin mga ka-studio. More than 100 pieces to. Ngayon, sa tingin nyo, medyo madami pa. Sobra kasi to. Excuse. 45 na. Ito pa 50 na. Wala na ba na? Mm.
Yan, mga studio, naubos na din. Yan, mang. Move mo dito. Hmm. Init pa. Oh. Ano ito yan? Mm. Ilan lahat na lang yan? Meron pang 5? Hindi ko naman. Huwag mong ikuhan ha. Hmm. Sago lang, kasi mo. Yan mga ka-studio. Sorry. Init. Excuse me po. Ilan na kayo, ma? 35 daw. Mang 40 yan? 40 na to. Mm. Huwag mo na po. Yan. Ito sa akin, pag 50, no? Hmm. Hindi namin alam mga studio kung tama ba yung bilang namin ha, pero maglalagay kami ng numbering dito sa gilid, sa screen. Ano pa nga? Naka 15 ako mga studio. Sada another 5. Excuse me po. Init pa talaga to. Sa'yo, ilan? Naubos mo? 3.5? Oh. Sa akin, 50. So, 85 na pala. Eh, kaya siguro ng 100. Ang bilis na. Ubos mo ba? Ang 40 ito, kung maubos ko pa. Hmm? Sa tingin ko talaga, malaking tulong yung mainit ba, kinakain nyo na yung quick-quick. Kung mag-try kayo nito ba. Kasi yung ginawa natin challenge na isaw ba, ang daming kumusta no sa challenge. Hmm. Diba, sina si Bro Iwik Mukbang, sino si Richard, Just Lapam, grabe. Ang dami nilang nakain po. No? At iba pang mga mukbangers, grabe, sina si Discarding Basic, na si Iyang Mukbang, di ba? Hmm. Nagkuhan ni sila ng isaw. Mm. Pati si Mukbang JD. Hmm. Ang dami pong gumawa. Yung iba na hindi ko na-mention, pasensya na po. Yung mga natandaan ko lang po. Parang busog na ako pa. Mm.
100 na yan pang. Yung 60 ko. Tingin mo kaya, buti yan. Hindi ka pa busog. Hindi pa. Grabe. Ito na sa akin. Hmm. Pero ito, pang 100 na to. Ah, sige. Init. Ang lahat po, sobrang init pa. Masarap ihalo yung sweet and sour saka merong spicy. Excuse me po ah. Yeah. Tulog ko si Pun, kahalang mo. Dire sa ko kayo. To pa ako sipon dire. Pero hindi po ako sinisipon na sa anghang lang talaga ba. Busog ka na. Busog na ako. Ubusin ko na lang po. Tapos nito, mag-shoutout po kami. Last na lang. Ang birthday sa'yo? Magdagdag ka pa? Usap. Excuse me. Excuse. Busog na siya mga studio. So hanggang 40 lang yung hinaya niya. Malata mo kasi yung tao kapag busog na mahirap nang kuhan ba? Sana ano tawag yun? Lumanok. Mahirap nang lumunok. Yun, busog na yun. Sigurado. Mm. Especially yung isaw na challenge. Nako, pag parang guma na ata yung kinakain ng kuhan, tagal lunukin ng kahit kunti lang nasa bibig, matagal na lunukin yun, busog na yun. Mm-mm. Mag-shoutout na lang ako pang. Tapusin ko to. Tatapusin mo to. Wala nang tira sa luto. Ito lang po, tapusin mo mga studio. For 105. Iwan ko lang kung hindi tayo nagkamali, baka makulang po tayo. Kaya, nabuti kung mayroong 5 ba, para panigurado na tama yung magkain namin na abot talaga ng 100. Opo. Excuse ah. Ang palihog ko sa cellphone niya, Pax. 5 ko lang talaga may kuhan man. Ilong ko. Kawawan na sa cellphone mo pa din. Kusira na yan. Sa'yo na to, Dam. Yun po, shoutout mo na ako ha.
Shout out Dunha TV. Shout out Dunha TV. Meron po siyang channel. Miles Channel from Bahrain. Vince Sian from CDO. Helen Amante from Imus, Cavite. Angeli Salinasal. Charmaine Bolivar from Iloilo. Michelle Dinoy from Talisay, Cebu. At Jennifer Inihaw from Cordova. Hello. Nakunduban naman. Romulo Cabuenas from Tabunok, Talisay. Mariz Reyes ng C3 Caloocan. Michael Pitrimitri. Ayan Velasquez. Lumibaw family, Borbos family, Inocencio family at Kasipit family. Berna Dantes from Singapore. Ay po. Tabinas family from Taguig. I and Pia at happy birthday Olive Morales. August 22, so belated happy birthday Olive Morales. April Banyes at Ilhain Digia. Manny Magbuo from Mindoro. Merly Saldea, Susan Garcia and family. Rodora Feliciano, Francis Fuentes, Gilles Baba Ero, Shakoy TV, Pamela Gludovi, Kuya Paul at Kuya Baydam from Singapore. Mary Clavel Cabaltira from Kugon, Cordova, Cebu. Uy, hello. Kugun, lagi na rin. Marisa Cisneros from Dalaget, Cebu City. Milagros Lorenzo from Cebu City. Sorry Salindato, Shane Malasa, Ralph Parcon from Carmen, Bohol. Yan na po lahat. Yan, busog na po ako mga studio. Maraming salamat po sa lahat po ng nanood dito. Maraming salamat. Pasensya na po kayo, walang kato, kaya kung naman rapot, normal lagi. So itong natira pala, ititira namin kay Akdam to. Kunti na lang to eh. Kasi sobra kasi itong niluto namin 2, 4, 6, 8, 9. Siyam lang yung natira. Kaya po na namin ubusin yan pero since umabot na kami sa target, so doon na lang po kami. Kasi 100 pieces challenge lang naman to. So sobra na kami. 105 ata kung hindi kami nagkakamali. Yes po. So maglalagay kami umaya ng numbering para sigurado po. So hanggang dito lang po kami. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye.